Ito ang inano ko. Ito. Ayan yan, pagka binacuum yan, inihigop yung lahat ng moisture. Kailangan hanggang doon sa 30. Palabas na. Oo. Vacuum. Parang lahat ng moisture niya may labas. Wala doon yung resibo. Ha? Nasaan? May ano dyan, box kanina yan. Check mo nga dito. Wala. Sabi mo. Diyan ko inilapag sa ibabaw eh. Ano ba yung sinasabi nyo? Meron yung buong bilog na gano'n. Oo. Nasaan? Yung nilagay? Ha? Box lang po ba? Hindi, pati yung belt na luma na ano. Yung mismong, nasaan na? Nilapag ko lang din. Iangat mo yung kahoy, walang di yan mapupunta dyan sa loob niyan kasi hindi naman ilalagay dyan eh. Ilagay mo yung kahoy dun muna.
muna.